Eh, paniti ha. Ay, hulitin mo. Panit, mamara. Paul, basta mawin. Paul, ang mawin, Paul. Huwag mo na. Anong panit? Paul, basta ka ng panit. Panit, panit, Paul. Panit, anong panit? Hindi. Unod rin yun. Panitan sa mama. Panit. Panit sa mama. Ay, kami rin yung Paul. Papa na, panit, panit. Panit ha, panit. Ayaw ka ng panit. Panit, oy. Wala, dali. Gawirang dimpos. Ay, kami rin yung Paul. Dali ang pinin. Apin na ng pinin. Apin na pinin. Ay, kami rin tayo. Ampas ka lo. Ampas ka lo. Ampas ka lo. Dali, dali. Ah, hindi mo bugi. Hindi mo pinagkahurot. Ang pangag. Ibenel, ang pangaguna nakahorot. Kaya na yung sagi, kanina na yung bahin.